Hi guys, Raisa here. Welcome back to my channel. Today is a haul, but it's a different haul because it's a non-beauty haul. And hindi ko alam kung nakagawa na ba ako nito. Parang every time na mag-haul ako, palaging makeup. Hindi ko alam kung nakagawa na ba ako ng behind the scene or yung mga stuff na binibili ko aside from makeup. I've acquired a lot of these banda July and August. So, here's the thing guys. This is like a travel haul. Marami akong binili na para sa traveling. Marami akong binili dito na pang Korea. Kasi na-approve na yung aming visa for Korea. Magko-Korea kami dalawa ni M. I think okay nang i-announce kasi okay na naman yung visa. And nag-agency kami. So, it's a different video. I think I will dedicate another video for that. And balak ko rin gumawa ng mga travel videos. How I pack, ano yung mga dinadala ko, etc. So, yeah, yung mga binili ko ngayon basically is gagamitin ko sa Korea. So, baka makita nyo yung mga damit na to. Yeah, suot-suot ko sa Korea. And first are these. I think these are beauty related. So, medyo fail. Pero, yeah, hindi siya makeup. So, these are the Batiste instant hair refresher dry shampoo. So I've got 4 flavors. I've got 4 variants right here. Before I start lahat ng babanggitin ko ngayon, I will link below kasi lahat ito, well, halos lahat to sa Shopee ko nabili. So yeah, I bought 4 variants of the Batiste dry shampoo. Ang hair routine ko ngayon is every other day na lang ako nagsha-shampoo. So yun yung hair routine ko. Hindi na ako araw-araw nagbabasa ng buhok kasi sobrang mag-dry yung buhok ko. And my hair has come to a point where it has been the longest. Ito na yung pinakamahabang buhok ko na nakamit ko sa tanang buhay. Ay, nakamit. Yung buhok ko ngayon, umaabot na siya sa puwet. As in, dun sa umpisa ng puwet, umaabot na siya dun. So, sobrang haba niya na. I need to have a haircut. I'm still testing them out. Hindi ko pa alam kung okay ba talaga sila sa akin, kung hiyang ko ba sila. Yeah, don't do that, guys. Bumili ako ng 4, pero hindi ko pa alam kung okay ba sila sa akin. Pero I've heard a lot of good reviews about it sa US. Nga lang humid kasing weather natin dito, kaya hindi ko alam. And my scalp is very dandruff prone. Alam nyo yon, yung pagka nagpalit ako ng shampoo, biglaan, mag-freak out yung scalp ko, magkakaroon siya ng maraming flaking. So, mag-flake out talaga siya, lalabas yung mga dandruff ko. Ganon siya ka-sensitive. Yun, pagpalit ng shampoo, conditioner. So, yeah. So, kinakabahan ako dito kasi baka ma-irritate niya yung scalp ko. And, ang isa pang ginawa kong wag niyong gagawin is, tinatry ko na sila, hindi ko pa ubos yung isa. Tinatry ko na si Original. It's just a classic, fresh scent. Parang ganon yung scent niya. Very, very powdery scent. Medyo may pagka, parang forest. Yeah, may pagka-fresh yung kanyang amoy. Clean and classic Original. Kaya pala parang fresh yung scent niya. Next one, binili ko si blush. So, yung floral and flirty blush. Ito amoy siyang floral. Yeah, amoy siyang bulaklak, amoy siyang very girly. Hindi ako masyadong nagdedwell sa mga amoy na gano'n. Amoy flowers, amoy roses. Yeah, amoy siyang gano'n. Pero, the same effect nung Original. This one smells of coconut, yung tropical. Bango nito, ang tamis ng amoy. Amoy latik, alam niyo. Parang yung mga hair oil na nilalagay natin, amoy siyang latik. So, matamis yung amoy niya, amoy tropical coconuts. And this one, amoy siyang cherry. Ito yung pinaka-paborito ko si cherry. Ito yung pinakamatagal yung amoy. And pinaka-mabango yung amoy. Amoy siyang shampoo. Parang galing ka lang mag-shampoo. Galing ka lang sa bath. So, again, I don't have any final thoughts about them. I'm still testing them out. Pero lalabas siya sa current favorites natin once na gusto ko talaga siya. So, abangan nyo na lang, guys. Pumili naman ako ng mga damit. Yun, marami-ramit ng damit. Hindi naman marami, pero yan, may mga damit tayo dito. Ito, kahapon ko lang siya binili sa Uniqlo. This is a t-shirt dress. Uso yung mga t-shirt dress ngayon. So, ganyan lang siya. Basic, super white, as in straight white t-shirt dress. Yan, mahabang-mahaba siya. T-shirt dress siya. So, this is worth, naka-sale siya, 590. Pero nung pinunch nila, 390 lang siya. So, 400 lang yung binayaran ko dito. Which is nice. Oh my God. Tapos yun, sakto sa akin yung medium. Size na medium. Yeah, basic t-shirt dress lang siya talaga. Na perfect for traveling. Kasi lalo na kapag nasa airplane, gusto mo yung komportable lang, diba? Gusto mo yung maluwang. Hindi yung tight, super tight and something. And okay rin siya pang OOTD. So, yeah, I bought this one. And good thing, 200 off pa siya dun sa in-expect kong price. Speaking of dresses, binili ko rin ito. This one naman is, hindi ko alam yung tawag dito. Hindi siya turtleneck, pero sakto siya sa ganun. Sakto siya ganyan. Hindi naman siya turtleneck pero yeah, I bought this one. It's from the department store and naka-sale din siya. Woman na tatak, yan, sa department store lang to marami kayong makikita na ganito. And guys, hindi ako bumibili ng damit sa normal price niya. Hinihintay ko yung sale. Or hindi ka naman sa hinihintay ko yung sale, pero tumitingin ako ng mga items na naka-sale. I don't buy clothes. I don't invest on clothes. Hindi magandang pag-investan din yung clothes kasi lumuluma, nasisira, ganyan. So, I don't buy more than 500 usually. What it looks like, it's a long sleeve. Manipis lang siya, so komportable.
Kahit dito siguro sa Pilipinas, mga banda Burmans, ayan, pwede na to. And ang ganda lang ng fit niya sa akin. Ang ganda ng fit niya dito ko. Sakto siya dito ko. Yeah, maganda yung fit niya sa akin. Gusto ko yung fit na to. Ito, size niya rin is medium. And meron siyang slit na medyo medyo angat sa tuhod. Hirap pakita, 'di ba? Ayan, ganyan siya. Meron siyang slit na ganap. So, I think I will use a siguro heat tech ba 'yon? May heat tech kasi yung Uniqlo. Heat tech na leggings. So, yun yung mga leggings pero mainit sila sa katawan. So, okay sila sa Korea. Denim jacket. It's from Shopee. And very, very risky bumili ng damit online. So, I don't really suggest buying clothes online kasi minsan nga yung nasusukat mo na hindi mo pa gusto. What more yung hindi mo alam yung sukat talaga. Again, ang isa kong technique is pupunta ako dun sa item ng clothes. Titignan ko yung mga reviews nila. Kung positive, pupunta ako dun sa mismong page ng seller and titignan ko yung general reviews niya, general rate niya, kung 5-star ba siya or something. And then, iti-check ko. But this denim jacket, it's a very, very high quality jacket. And guys, hulaan nyo yung presyo nito. Yung palang kanina, yung turtleneck, it's worth 400. Ito, ang presyo na is 500 pesos. This is a parang tattered denim jacket. Na ganyan yung itsura. Ang hirap pakita, diba? Pero it's a very, very sturdy material. As in, maong talaga siya. Meron kasing maong, yung maong-maongan. Yung parang, nag-wilt katagalan, kalaba, lumuluwang, ganun. Ito, hindi siya. I think this is really heavy duty. Chinese yung brand niya. Kasi nga parang, feeling ko nasa Divisoria yung supplier nito eh. So yeah, I will link below the seller kasi I highly recommend na bumili kayo sa kanya kasi ang high quality. Ang problema lang, wala siyang bulsa sa gilid. Meron lang siyang bulsa dito. Yan, sa harap. Pero in general, ang ganda talaga ng quality nito, guys. Gusto ko rin yung kulay niya. Hindi siya masyadong faded something. So, yeah. May konting tatter-tatter siyang ganyan. Makikiuso lang. Yeah, I really like this one. 500 pesos, why not? Maong jacket ngayon sa mall, bibilin mo, mahina ang 2,000. So, yeah, I highly recommend this one. Ito din, galing sa the same seller. Parang yung shop kasi na yun, puro maong yung binibenta niya. So, maong jacket, maong pants, etc. So, ito naman is a really tattered pants. Yan, as in, ang daming butas, guys. Hindi naman siya nawawala sa uso. So, yeah, I bought this one. Saktong-sakto yung size sa akin. Medyo maluwang siya sa waist. Pero overall, okay siya sa akin. This is a boyfriend pants. Boyfriend pants yung tawag doon. Pero hindi siya yung boyfriend pants na super baggy. Tinatry ko kasi yung Uniqlo boyfriend pants. Sobrang luwang niya sa akin. Sobrang baggy. Ang pangit talaga. So, ito, okay lang siya. Maganda siya tignan sa akin. Marami siyang butas. Which is nice. Kasi yun naman talaga yung binibili mo sa tattered pants. I really like it. Again, link will be below. So, November yung travel date namin. And pinanood ko yung mga... Kung napanood nyo yung mga beauty vloggers natin, yung Caris event nila, November something yun last year. So, pinanood ko yung mga beauty vloggers natin. And they highly recommend a very, very thick jacket. Kasi sobrang lamig daw. I assume na same yung weather pagdating sa November this year. So, bumili ako nito. Jacket with a fur. Ang itsura niya, hindi ko alam kung ano tawag dito eh. Kaya tumingin ako dun sa jacket na meron ang Uniqlo. These jackets are worth 3,500. 3,500 yung presyo ng mga jacket na padded. Hindi ko alam yung tawag, nakalimutan ko. Kulay pink siya, na medyo ganyan. Tapos meron siyang fur dito. Yan, ang ganda nito, guys. Ang ganda ng quality and it's worth 1,000 pesos. Brand new to, ha. Ito yung mga Shopee seller na galing sa China. Again, link will be below. Ito, natatanggal din yung kanyang fur. So, kung ayaw mo ng over may fur pa, pwede mo tanggalin. Pero yeah, it's really, really cute. Ang ganda. May bulsa siya dito. And may bulsa siya dyan. And then, sobrang kapal niya. Sobrang high quality. For 1,000 pesos, okay na okay na. Tumingin rin ako sa H&M. Meron sila doon 2,500 naman ang presyo. So, I'm not willing to buy. Tapos gagamitin mo lang for Korea. No, no, no. So, very diligent ako sa pagtingin ng mga reviews. Kasi hindi ka sure eh. Lalo na galing China yun. So, mahirap isole. Next naman is sapatos. Bumili ako ng 2 sapatos. Yung isa, hindi kasya. Again, sabi ko nga sa inyo guys, it's very risky to buy online ng mga sinusuot. Hindi siya kasya sa akin. Ang ganda pa naman niya. Tingin ko itong size niya is size 6 lang. Kasi pumapasok naman sa paa ko yung 7. Pero ang sabi 8 daw to. So, yeah. Again, I will link the seller below. Kasi maganda naman yung sapatos. Yun lang, just choose a bigger size. Okay lang, okay lang. Regalo ko na lang sa pamangkin ko. Next one, ito, kasya sa akin. Buti na lang. Ayan. This is worth 500. Ang ganda nito, guys. 500 plus, 540 yata. Ganyan yung itsura niya. Dalawa yung lace niya. Pwede kang mamili between white and pink. Nilagay ko yung pink kasi may pink detail siya dyan. So, pwede mong palitan. Ayan, may konting pink detail siya. So, ang ganda nito, guys. Ang ganda ng quality. Sakto sa akin yung size. Size 8 to. Size 8 kasi ako eh. Kaya nagtataka ko yung isa hindi nagkasya. Diba? Ang ganda niya, guys. Bongga talaga siya. I love it.
Yun lang, tanong nyo talaga kasi yun. Basta ito sa size ito, I think they're very accurate sa size nila, pero isang shoes, hindi masyado. Really stylish. It's uso today. So, yeah. Kung mura na white shoes ang gusto nyo, white rubber shoes, Gorabels na kayo dun. Isang shop, tong mga to, packing cubes. Are you familiar with packing cubes? Ito yung mga packing equipment na ginagamit sa maleta. So, buksan natin yung isa. May laundry pouch ka dyan. Lalagay mo dito yung mga damit mo, panty, bra, mga ganon, toiletries. Meron ka nitong big size right here, perfect for your clothes. Ayan, lalagay mo na lang to sa maleta. Ang dali lang mag-pack using this one. Pagkasyahin mo siya dito and then salpak mo lang siya sa maleta, okay na. Parang smaller version nun. So this, I think, is perfect for underwear. Yan, undergarments. Okay na okay siya. Tapos meron pa siyang lalagyanan na ganyan. So again, lagay mo lang sa maleta. Okay na. Hindi mo na siya kailangan pag siksikin. Tapos pag binuksan mo, sasabog yung maleta. Yeah, super hustle nun. So meron pa siyang isang ganito. And then, meron tayo ng mga maliliit na pouch. Pwede itong mga toiletries. Yung mga makeup pouch. And I think packing will be very easy kapag meron kang ganyan. Bumili rin ako ng maleta, isang small tsaka isang medium. Makikita nyo yun guys kapag nagva-vlog na ako sa mga packing tips, etc. Ayan, bumili ako na 4 na ganyan. So, first set, second, third. Yan. Ito naman light pink siya. And then, fourth. Another light pink. So, dalawang watermelon color, tas dalawang light pink. Next one, bumili rin ako para sa shoes. Yeah, I bought this one for the shoes. Ang shoes kasi sobrang hassle i-pack kasi marumi siya. So, kailangan mo talaga ng separate lalagyanan. I mean, this is really unnecessary. Pwede namang plastic lang or something. Pero ang cute kasi niya tignan. So, you put your shoes inside and then okay na siya. Diba? Makikita mo pa kung anong design. And then, malaki to, kasya yung dalawang sapatos. So, lagay mo lang siyang ganyan and then you're good to go. Ito naman ay isang lalagyanan ng passport stuff. Basically, yung mga technical things na kailangan mo pagka nag-travel, passport, ballpen, kung ano-anong forms. Ayan, kasi di ba may mga sinasagutan tayong forms. Ito yung itsura niya. It's a simple flap like that. And then, sa loob, marami kang compartment. Meron ganyan, meron dito, lalagyanan ng ballpen, meron pang zipper dito. So, yeah, okay na okay to pag travel. At least kapag may kailangan kang fill-upan or kailangan ipakita yung passport, hindi mo nakakalkalin yung bag mo. Get this and you're good to go. I think that's everything for this haul. I think nabili ko na lahat ng kailangan ko for traveling. Yung mga makeup and mga skincare, susunod ko yan, yung mga dadalhin ko for travel. And also pack with me, etc. Marami tayong mga travel vlogs. Yeah, sana nag-enjoy ka sa video na to. Hindi ako madalas gumawa na ganito. I think this is my first time if I'm not mistaken. So yeah, yung non-beauty haul. Thank you so much guys for watching. I hope you enjoyed our video. It's just simple and an easy video. Don't forget to like this video if you enjoyed. Don't forget to comment down below. Don't forget to subscribe if you haven't already. See you on my next video. Always remember, be beautiful, be you. Bye! So before I start, before I start lahat ng mga babanggitin ngayon. So November yung travel date ng aming pagkatap yung and today is a different video. It's an haul.